So magandang araw mga boss. Ngayong araw na to ay mag-install tayo ng self. Bali limited na siya mga boss. Bali itong isang piraso nito mga boss ay 250 lamang mga boss. Yan, 250 lang yung isang piraso. So next is, una is maglalagay tayo dito sa ating CR. Nagsisilbing support sa ating shelves. Bali apat na tokes lang yung free mga boss, kaya apat na rin yung butas natin. Yung ilalagay natin mga boss, bali 1 meter yung haba nito mga boss, at ito yung ilalagay natin sa ating kitchen. Ito yung lalagyan ng mga bigas, yung mga goods mga boss, dito natin ilalagay. Anim lang na tools at screw yung free nito mga boss, kaya yan yung bubutusin natin is anim lang din. So mas maganda mga boss, meron kayong handrail para mas madali ang iyong trabaho. A few moments later.
few moments later. A few moments later.